Bismillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Am ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uh, bilang pagpapatuloy po sa ating nasimulang mga seri ng mga aralin hinggil sa Ramadan, ito pa ay pagpapatuloy at bilang ito pa ay bilang pito. Ikapitong aralin, na ang pamagat po nito ay ang kondisyon o mga kondisyon upang tanggapin ang ating mga gawain. Sa Islam ay mahalagang mahalaga na malaman ng bawat Muslim na hindi natanggapin ni Allah Subhanahu wa Taala ang isang gawain maliban na lamang kung kumpleto at napapaloob dito ang mga kondisyon upang tanggapin niya ang, ang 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 gawain ng isang ng isang Muslim. At hindi po lahat ng ginagawa ng mga Muslim na hindi nila na pinapahalagahan ang mga kondisyon na ito ay tanggap ni Allah Subhanahu wa Taala. Bagkos, may mga ginagawa ang mga tao na wala silang nakukuha kundi pagod at hirap lamang. Kaya marapat po sa atin na siguraduhin natin ang mga kondisyon na ito na nakakamit natin na nakukuha natin upang hindi maging walang saysay ang ating mga gagawin. Unang-una po ang kondisyon para matanggap nang na, na, matanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga gawain ay ang tinatawag na yung tinatawag na al-ikhlas o yung pagiging dalisay ng ating mga gawain. Ang pagiging dalisay ng ating mga gawain gaya ng sinabi ni Allah sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na popular na hadith ang sabi niya, inna mal a'malu bin niyat wa inna Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang lahat ng gawain ay alinsunod sa kung ano ang kanyang nilayon dito. Itong hadith na ito ay napaka-popular at halos kapag tiningnan natin ang mga libro ng ating mga pantas ay inuuna nila itong Hadith na ito dahil sa kahalagahan. Bakit kapag ang isang tao gumawa ng isang gawain na hindi dalisay para kay Allah Subhanahu wa ta'ala, hindi ikhlas. Ang ibig sabihin ng ikhlas hindi dalisay, hindi puro. Para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, may pagpapakita ang tao halimbawa o mayroong mga espesyal o di kaya mga nakatagong mga dahilan, maaaring hindi tanggapin ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag ang isang gawa ay katulad halimbawa, na ang isang tao magdarasal, na kinakailangan sa pagdarasal ng yan, ang unang kondisyon para tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala yan, ay para lamang sa kanya. Dahil kung mag kakaroon pa ng ibang intensyon. Katulad halimbawa ng pagpapakitang tao, ang isang tao, kaya na ito gagawin, ang pagdarasal, tunay po na ito ay hindi katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangalawang kondisyon, ang unang kondisyon ay ang tinatawag na al-ikhlas o yung ikhlas, ang kadalisayan, pagiging sinsiro ng isang tao sa kanyang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. At ang pangalawa po ang tinatawag na al-mutaba'ah, ang ibig sabihin ng almutabaa, ito po yung pagsunod sa kung ano ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halimbawa po natin kanina ay ang sala. Kapag ang isang tao nagsala na ay di diky para lamang kay Allah subhanahu wa taala, well nakuha niya yung unang kondisyon. Ngunit yung pangalawang kondisyon na ayon sa o alin sunod sa ginawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam titingnan natin, ano ba ang salang kanyang gagawin? O kailan niya gagawin yung sala? O ano yung pamamaraan na gagawin niya? Kung ito ay ayon sunod, katulad halimbawa ng pagdarasal natin ng limang beses sa loob ng isang araw. Kapag tayo ay nagsagawa ng sala na sa loob ng isang beses ng nang ng limang beses sa loob ng isang araw, ayon sa ginawa ng Propeta Muhammad, alimbawa yung Fajr, mag, uh, yung Duhur, Aser, Maghrib at Asya, kung paano ginawa sa oras at uh, paano ginawa sa pamamaraan ni Propeta Muhammad, tanggap po yung ating gagawing sala sapagkat para kay Allah at ayon sunod sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yun bang ibig sabihin nito? Ang isang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon na rin kay Aisha radhiyallahu ta'ala taalaan. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man 'amila 'amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Ito po ang katibayan o dalil ng mutaba'a na dapat natin sundin kung ano man ang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad na ayon kay Aisha, sino man ang gumawa ng isang gawain na ang gawaing ito ay hindi kabilang sa amin, ibig sabihin, hindi kabilang sa Islam, fahuwa rad. Ibig sabihin ng rad, hindi siya katanggap-tanggap. Hindi siya katanggap-tanggap. Sa isang hadith din na kakahalin tulad ng kahulugan nito, man ahdatha fi amri hada malay sa minhu fahuwa rad. Sabi ni Propeta Muhammad SAW, sino man ang gumawa ng mga bagong gawain na wala ito sa mga gawain namin sa Islam, fahuwarad. Ang gawain niyang ay hindi tanggap, hindi katanggap-tanggap sa Islam. Kaya naman, ang unang uh, batayan natin sa mga gawain ay ang puso ng isang tao at ang ating batayan ay ang ikhlas. Kumbaga ito yung timbangan Timbangan ng mga naunang gawain natin na ang gagawin mo ay para lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala yung lingid. Samantalang ang timbangan naman, naman natin para sa mga bagay na lantad ay yung mutabaa. Ah, kung papaano ito ginawa ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, gaya rin ng sinabi natin kanina na ang lahat ng gawain ng anak ni Adan ay uh, nakadepende ang ibibigay sa kanyang gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala kung papaano niya ito uh, nilayon at kung siya ba ay sumunod sa mga ginawa ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman insha Allah subhanahu wa ta'ala uh, pilitin po natin o pagsikapan po natin na sa bawat gawain natin ay nasusunod po natin ang dalawang kondisyon na ito na kondisyon para tanggapin ni Allah Subhanahu wa Taala ang ating mga gawain at uulitin kong muli ang dalawang kondisyon na ito ang al-ikhlas at al-mutaba'ah kaya hanggang dito na lang maraming salamat at subaybayan niyo po ang kasunod pong serye ng ating mga aralin sa Ramadan مرحبا بكم جميعا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته